Kamusta mga kaibigan? Welcome back to another vlog. So, ilan year na tayo hindi nakapag-vlog? I don't know. So, paano ba mag-vlog? Hindi ko marunong mag-vlog, guys. Ganito ba? So, meron ako papakita sa inyo, guys. So, ito yung ginawa ko na play button. Itong nahit akong ng 1,000 subscribers. Yan. Ito yung ginawa ko. Sorry, late to guys. Late yung ginagawa ko dito. Around years na siguro na hit tayo ng 1,000 subscribers. So, ilan years ko nakuha yung achievement ko, guys. Yung 1,000 subscribers. Mukhang wala dito. Baka nandun sa may lang dito sa Gmail ko. Tignan natin. So, pasensya na guys. So, late to kasi dami ko ginagawa dito. Busy. Yan. So, nakalimutan ko paggawa ng Opal Play button natin. So, hanapin ko lang yung yung 1,000 subscribers achievement ko. Ayun guys, kita ko na 1,000 subscribers. So, nakuha ko ang 1,000 subscribers in August 8, 2020. Grabe, tagal na nakuha kong 1,000 subscribers. So, yan. Matagal na tong ginawa ko, guys. Yan. Gusto ko ilagay to guys, sa my frame. So, dito ko ilagay dito. Diyan ko i-hanging. So, kailangan ko lang i-print to. So, pero hindi pa to tapos, guys. Kailangan ko pa maglagay ng mga shadow thingy dito. So, pati dito sa text. Okay. So, dito, guys. So, ginaya ko, guys. So, ginaya ko itong Opal Play button. Opal yung kinatawag dito, guys. Opal. So, custom made to, guys. Hindi to totoo, no? Ginagawa ko to, guys, as a award, no? Present nyo to. Yan. So yeah. So, let's go. So, ita-timelapse ko lang to. So, ilagay ko lang tong phone ko dito, guys. Saan ko ba to ilagay? Ayan. Dito na lang. Sorry, guys. Hindi ko marunong mag-vlog. Yan. Ayun no. Tapos ng ating Opal Play button, guys. Ito na yung kinalabasan niya. Yan. Sana nagustuhan nyo, guys. Improve ko yung guys, yung text niya. Yun. Lagyan ko ng dito, ng shadow thing. So, ginaya ko lang to dito sa image. So, yan. So, siguro ipaprint na natin to. Then, ilagay natin to sa frame. Yan, so let's go doon na tayo sa printer, no? So, i-save ko lang to. Save. So, babalikan ko kayo, guys. Nandun ako sa kusina namin. Nandun kasi yung namin, printer. So, never mind lang pala, guys. So, dinala ko yung printer dito sa kwarto ko. Kasi ang init sa kusina namin. So, yan, dinala ko. So, ito, kumuha ako ng bond paper na short, tapos long. So, try ko lang isukat kung pwede ba to. So, yan. So, saksak natin to mga wire doon sa ating computer. So, ito guys, nagsuot ako ng bagong damit kasi mainit. Grabe, ang init dito sa Pilipinas. Oh my God. Nilagay ko yung bond paper dito. Yan. So, yan. So, ready na tayo i-print to. Turn on. Yan. Tapos, ito na guys. Let's do this. Print na natin. Then, come on, let's go. Epson, tama. Series, portrait. I-portrait lang natin. Hindi ko gusto ng landscape. Plain paper, okay. Full page, yap. So, okay na. Ready na. Print, let's go. Ito na siya, guys. Narinig na yung, yun. Come on. Come on. Grabe, ang bilis na mag-print. Ito na siya, guys. Ito na yung colored. Oh my God, ang ganda ng colored. Ganda ng ng shadow nilagay ko. Yo. DIY. Ayan, ito na siya, guys. Ganda. So, dito ko ilagay yung guys, yung bond paper, guys, dito sa loob ng frame. So, ilagay ko na to. Ito na, guys, nalagay ko na sa frame. Yo. Ang ganda. Parang totoo.
custom made. Yun, okay na. So dito ko ilagay guys, dito ko ihangin, dito ko ilagay yung play button ko, 1,000 subscribers. Ito, putasin ko dito. So yeah, si-update ko lang kayo, okay? At ito na guys, nabutas ko na. Ito, ilagay ko to dito na nails. Yan. Tapos dito, ilagay ko na to yung picture frame natin. Yo. Oh my god. My first made play button. Hindi po ito totoo guys. Gawa lang to. Okay. Yan. Ang ganda tignan. Straight muna natin to. Straight. Ayan. Yun. Okay, so that's it lang muna siguro ang vlog dito guys. Sorry, maikli lang to guys. Kasi di ako marunong mag-vlog. So, yan. So, that's it muna guys. Sama na ka na. Please leave ka ng like dyan. Pa-upship mo yan and subscribe. Narin kayo. Click notification bell dyan. And yun lang guys, thank you for watching and I'm out. So see you soon out. Jane!